Sa aking nakaraang biyahe sa Bicol ay talagang na-enjoy ko naman ng sobra. Marami akong mga lugar sa Bicol na napuntahan. Kaya sa video natin ngayon, ito ay naglalaman ng mga compilation ng aking nakaraang biyahe sa katimugang bahagi ng Luzon, ang Bicol Region. Okay, ready na kami. Papunta kami ng Albay ngayon at gagawa kami ng ulit. Kasama ng aking OBR, camera wipe at direktor ay pinuntahan namin ang Mayanpayan Hills. Go! Preno ha, preno. Ang Mayanpayan Hills ay masasabi kong ang Chocolate Hills ng Albay. Dahil nga sa mga mumunting burol na katulad sa Chocolate Hills, ito ay matatagpuan sa San Roque, Jobillar, Albay. Kung balak mong puntahan ang Mayanpayan Hills ay dapat buo ang iyong loob dahil hindi biro akyatin ang matatarik na hills. Baka ikaw ay ma-fall at baka sa maling tao pa. Buti na lang, walang entrance fee, libre lang kapag aakyat ka dito. Mararamdaman natin yung lamig ng klima dito na kung saan nandito ang Nalalata Falls. Ang Nalalata Falls ay ipinagmamalaki ng mga taga-Bula, Camarines Sur dahil sa ganda na tila ba isang mystical place na kagaya ng napapanood natin sa mga fairy tales na katang-isip lang ng mga taong malalawak ang imahinasyon. Kung bad trip ka sa buhay ay pwede ka tumalon sa 10 feet na lalim ng tubig at siguradong magpupulasan na iyong mga problema sa katawan sa sobrang lamig. Kapag ikaw ay mag-overtake ay dapat hindi ka kamote. Siguraduhin mong ito ay pinahintulot ayon sa mga markings na makikita mo sa kalsada. Kapag broken lines ang makikita mo sa gitna ng kalsada ay pwede mag-overtake, pero dapat maingat mo itong gagawin. Bumusina upang ikaw ay mapansin ng driver ng sasakyan na inuunahan mo. Ibo, baka naman. Ayan, inabutan kami ng ulan kaya nag-stop over muna kami dito sa Lingling Eatery. Dito lang to sa Purok Barakuda, Barangay Pantaw, Libon, Albay. So ito ang special go-to nila. Ito ang special go-to nila is 50 pesos lang to. Merong lechon kawali, merong chicharon. At talagang special yung go-to nila dito. On camera, action. Nandito na tayo ngayon sa Pantaw, Libon, Albay. At natutuwa lang talaga ako dito kasi meron silang kalsada dito na halos kaparehas sa Old Zigzag Road sa Atimonan, Quezon. So hindi naman talaga para sa parehas. Papaliwanag ko lang sa inyo guys, yung mga ganitong road markings, yung key is kilometer 520, yung layo natin sa kilometer 0 sa Luneta Park. Then ito naman, itong PD is yung initial na pangalan ng bayan na kasunod nito. PD is Pio Duran.
So ang kasunod na bayan nito is Piyuduran. So ito naman 40 kilometers yung layo ng Piyuduran mula dito. So yun na, itong lugar na to 520 kilometers mula sa Luneta Park. And then yung kasunod na bayan nito is PD. Yung initial niya Piyuduran. Then 40 kilometers yung Piyuduran mula dito. So yun lang. Tara, gahin ulit tayo. Malayo-layo pa, 40 kilometers pa. But you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. Pagdating namin ng Piyuduran, Albay ay kumuha na lang kami ng mabilisang aerial shots. Kailangan na namin magmadali dahil alas 3 na ng hapon. Dapat makahanap agad kami na matutuluyan doon sa Donsol, Sorsogon kung saan doon kami magpapalipas ng gabi. Okay guys, nakapasok na tayo dito sa Donsol, Sorsogon. Kapag kayo ay fully vaccinated ay makakapasok kayo sa Sorsogon kahit saang lugar na kayo galing. Dahil sa kapos kami sa oras ay hindi na namin na-explore ng matagal ang lugar. Hindi nga kami nakapag-sighting ng mga butanding dito. Kinakailangan na naming makauwi agad ang Naga City dahil may dadaluhan pa kami activity doon at birthday.